Magkapatid kaya? Sila. Kayong dalawa? Puyo. Anong puyo? Ay, bunso to. Yan ang kanilang tubigan. Ganda po ng plato nyo ah. Bao. Ito na yung ibang ano guys, iba naming kasama. Oh, magmerienda na rin kayo doon, dali. Magmerienda na din, napagod. Doon, oh, may kamuting kahoy pa doon. Dali. Nakarating din, kuya. Nauna kami sa inyo, ah. Ito guys yung ano, yung tuluyan ng mga teacher kapag pupunta sila dito. Yan. Ipasukin natin sila. Mga nakahiga na sila, mga pagod. Ganda dito. Dito muna kami ng 1 week kasi walang express dito. Wow! Saka magtulog. Sarap buhay. Oh. Hi guys, pahinga muna. Tingnan natin yung ano. Oo, yung Malong yan. tingnan natin yung kwarto nila guys. Ganda. Wala akong dala. May kumot ako. May duyan. Samra lang sa akin. Dito. A few moments later. Andito na ba lahat ng bata, ate? Ha? Baka marami pang bata doon. Pwede rin po. Damay na. Maraming bahay. Kalusubo. Anong pangalan mo? Ha? Anong ngalan? Hindi ka pa mansen. Ah, ikaw, anong pangalan mo? Ha? Ano? Laksan mo eh. Ikaw, anong pangalan mo? Ha? Leng? Laksan mo nga. Leng? Leng? Lin? Len? Nine? Ah, si Nine. Ikaw, anong pangalan mo? Silita. Se? Silita. Lita? Lita? Nita? Nita? Ha? Sama lang tingin sa inyong pigo. Yun, dito ka rin. Sama lang ako. Kusog sa kamote. Hindi ba ka tatabo eh? Kaya, ano kasi yan, isa kamote yan eh. Hindi yan. Kahaba ng ano niya, oh, pilik mata. La, kahaba ng pilik mata mo, kaingit. Oh, side ka lang baga. Oh, ang haba oh.
Taray, sana all. Ikaw, anong pangalan mo? Balong. Ha? Anong pangalan mo? Ha? Anong ngalan mo? Itong pwesto namin dito guys, ano to, ito yung school nila. Unahin namin ipamigay yung para sa mga bata. Kasi mayroon pang nahuling bigas, hindi na dala kami. Susunod pa po. Anong sasabihin? Basta yung short mo. Ha? Yung plastic ko Huwag ikalat ang ano ha, plastic. Ilagay sa basurahan ang mga plastic, no? Magagalit ang teacher. Magagalit sila ma'am pag nagkalat. Meron ka na? Wala na, ubus na. Aroy, naubusan. Aroy, joke lang. Salamat po. Oh, kuya, oh. Ilong. Bebe, oh. Bebe. Chinilas mo. Oh, wag magkakalat ha. Ilagay sa basurahan yung pinagkainan. Magagalit sila, ma'am. Oh, mamaya na po yung para sa yung mga bigas, saka groceries. Oh, punta, oh. Yan oh, tag-iisa silang buhat-buhat na bata oh. Neo. Oche, iwan di mga ganyan. Ano yung tin pipi? Kuya ko naglalaba. Yan na siya ate. Ruli, kalipang. Ma'am, ruli ata dito. Si Ruli. Mamaya bumalik kayo ha. Magpapalaro kayo mamaya ha. Para may prize yung maglalaro. Magsasak race. Yung sasako, no? Unahan. Magitapon yung basura sa ha. Ikaw, anong pangalan mo? Ha? Dali, para may ganito ka ulit. Oh, dali. Oo. Anong pangalan mo? Ha? Huwag niyong ikalat yung pinagbalatan na. Ilagay niyo sa basurahan. No? Huwag mong kainin yan. Oh, madumi yan. Huwag mong kainin. Huwag mong kainin. Huwag mo isang... Kadami? Kadami? Happy birthday po, Sir Upen and Ethan. Yan. AKA Upen and Ethan. Ano kayang niluluto nila? Dito tayo din kayo sa bahay. Ma'am, pagkain ba sila? Opo, nagpaluto pa ako. Sinayin tsaka may ulam po sila. Ano po yan? Sardinas na may papaya po. Wow, sarap. Tapos ito po kanin, daming papaya. Isang kalderong papaya. Papaya. Ayun pa, hindi pa nalagay. Wala. Oh, lagyan ng talbos ng masarap. Kamuti. Ito pala yung anuhan talaga Hindi nila. ka niya nanay. Sariyan ako mga anak tuluman. Ba't tinatapon? Ayaw ma? Ha?
Ayaw mo ata eh. Kunin ko nga. Ay, anak mo siya, tay? Ilang taon na po siya? 3. Tapos yung baby po? 2 buwan. Lalaki po yan? Ilan anak mo, te? 4. Ito, pangalawa to? Panganay. Pangatlo? Pangatlo. Pangatlo. Sarap? Ha? Kung pangulo, ang tisag galing. Mama. Jangan mama, jangan mama. Alam. Jangan. Ay, Kenapa? Doon na kayo sa lilim, oh. Mainit na. Magkapatid kaya? Ha? Magkapatid kaya? Ha? Magkapatid kaya? sila. Kayong dalawa? Puyo. Anong puyo? Bunso. Ay, bunso to. Nasaan si Ina? Sa balay? Bahay po. Sa bahay niyo? Yan guys, magla-lunch muna kami. Oh, yan oh. Adobong chicken. Alam, Greta to ako lang luto. Hindi mo nilagyan sa dito? Meron? Isain mo. Kain po. Kain po. Iwan ko lang sa inyo. Doon na service. Gutom. Tunay na gutom. Naku, Baka hindi pa ako magbili. baba ka like, bili ka na. Lamig. Sarap? Sarap eh. Walang kasing sarap. Masarap eh, siyempre gutom. Saan magdam? Dito masarap? Nagdubli pa nga si Gigi, oh. Sarap. Gutom. Sa gutom niyang yan, sasabihin niyo pa sabihin masarap, ewan ko na lang. Guys, magkakatay kami ng kambing. Bibili kami ng isang ano dito kambing, tapos kakatayin namin mamaya. Kaya naman sa kasama. Para may lakas bukas pabalik. Much later. Yan guys, kumakain na sila. Papaya! Ang ulam ni Kuya, papaya. Nasaan na yung dilata? Sarap ng papaya, no? No? Masustansya pa, no? Ang dami niyang kanin, oh. Ang malaga, may kanin, no? Tukaw. Sampai balik bang. Waglaw awar. Waglaw tes. Nasaan na yung sardinas niyan, te? Nawala na. Nandito na. Sardinas ko na. Parang wala bang sardinas yan. Meron na po tatlong Nasaan tayo? Papa. do, meron. Dahil malawan na. Oh, masarap ba yung dala naming bigas? Ha? Sobrang sarap. Bagong ano yan, bagong giling lang. Dami nilang mga ano, kanin, oh. Sarap, kuya? Sarap? Sawa ka na sa kamuting kahay? Meron ka sa Kain niyo. So guys, nilagang ano, gabi. Tao bang ano kanin. Kasya po yung ulam niya. Dapat tinalo to, tong kamote.
Ano ito papa? Kaya niya. Ang sinain mo lang. Ayan si Porok. Anong pangalan niyo, Porok? Rausig. Ano pa? Rausig. Ausig? Rausig. Rausig? Wala na yata. Papaya pa yan, ate? Hindi pa luto? Sarap? Oo, wala man na kayong ulam. Mayroon. Meron saan? Ayan, sabaw lang. Ang mahalaga may kanin, no? Madalang lang kasi sila guys maka ano ng kanin. Kapag walang kanin, puro saging at balinghoy ang kinakain. Kaya at mo naman pag nagkanin sila, punuan ang plato. Taob ang kanin. Ano? Kaya po ito. O, ikaw gusto mo makita yung mukha mo. Kagwapo mo nga, nagatago ka. Check natin yung niluluto nila guys. Aroy, ang papaya. Isang kaldirong papaya. Wala ka ng ulam. Ba't puro kanin naman? Unang ko kayo ng sardinas doon. Ano tay? Anong ulam mo? Tay, anong ulam mo tay? Meron na. Meron. Ganda po ng plato nyo ah. Bao. Yan ang aming ibalik. Pa? Ganyan po ang platuhan nyo dito? Oo. Bao. Ayos yan ah. Ayos yan. O to, buksan nyo, dali, para may ulam kayo. Oh, dali, buksan mo. Hati-hati kayo. Mamaya pa yung grocery nyo eh. Nanay! Ano lang? Up, mapansikan. Bak ko ba? Eh! Kayo ko na. Kayo ko na. Ayan. Oh, ito yung isa pa, oh, buksan mo. Hati-hati kayo ha. Grabe guys. Ang tatakaw nila kahit wala silang ulam. Madalang ba sila magkain ng kanin dito, Nay? Madalang kayo magkain ng kanin? Hello! Ang cute-cute naman! Malo kayo! Hello! Pag wala kayong bigas na, ano nyo, kinakain nyo na eh. Balinghoy. Ano, ikaw, tapos ka na magkain? Ha? Tapos ka na? Oh, malinis na yata yung lagayan mo. Oh.
Masaya na sila guys kahit kanin lang, kahit wala silang ulam. Kasi madalang sila makakain ng kanin talaga. Puro sila kamuting kahoy, saging. Kaya kapag may bigas talagang ang dami nilang kinakain kapag kanin. Sinusulit na nila. Na. Dami niya rin kanin, oh. Palaban. Kanya-kanya hugas din sila ng plato nila dito. Yan ang kanilang tubigan. Yan. Diyan na sila umiinom. Saan galing yung tubig nyo, te? Sa bundok? Sa tupuran. Ah, sa tuburan. Doon sa mataas na. Malayo pa yan? Sus. Much later. Mahuli kami ng manok. Pansahog sa sopas. Saan po yung puti? Tandang? Doon sa kabila, oh. Oops. Allah. Kamo nga. Yan, turmir ka. Yan, sa lang. Hindi yun. Wala na yan. Kape na naman. Yan. Nakarating sa dulo. Magpe-prepare na kami ng sopas. Magluluto kami ng sopas. Ala Madonna yan. Ay, alam mo doon. Para katuruan kayo magluto. Yan guys, maghuhugas kami ng gulay. Carrots. And Repolyo. Hello, basang. Sarap-sarap naman dyan maligo. Makikiligo nga. Ito guys yung kanilang source ng kanilang tubig. Yan, hanggang doon po yan sa may bundok. o dana sayang yung tubig ko din. Kumakain ka ng sopas? Gusto mo yung sopas? Kumakain ka? Ha? Uy, ba't ang laki-laki ng tiyan? Bulati na siguro yan Oh, ang laki ng tiyan mo. Ha? Kakain ka ng sopas mamaya ha? Huwag ka munang uuwi ha? Diyan Na, anong pangalan mo? Ikaw, anong pangalan? Ang ganda ng ngipin niya Di ka dito. Anong pangalan mo? Anong pangalan? Silita. Lita? Lita? Oo. Pero ka mga yan. Wala, naligo sila? Nagbis doon. Naligo ka, hindi ka nagbis ng damit mo. Anong pangalan mo? Ala, buntis ka? Kalaki ng tiyan nila. Hindi yan. Bulati Pati yan. rin siya Tingnan mo ang lalaki ng tiyan nila. Wala ko, may bulati yan sa loob. Huwag mong susubo lagi yung kamay kasi madumi yung kamay. Tignan mo. Kaya lalaki yung mo, tiyan mo. Pag lagi nakasubo, ha? Okay? Okay? Ganon. Approve. Ganon dali. Hindi siguro marunong magtagalog. Try natin kay Dana kung makakapagsalita sila. Salita? Buhed? Oo, nakarinig ko ka na yung sa kanil. Dana, kausapin mo nga. Kausapin mo lang. Kausapin mo ng lang. Tama yan? Nahiya. Nahiya talaga. Hindi magsalita. Tara. Ikot namin kayo guys dito sa kanilang kanilang May tent sila. sitio.
Ito, ay ano bang meron dito, sir? Ah, school po ito, no? Ah, ito po yung room po na, ilan po ang room po dito, sir? Ah, dalawa, yung isa po doon. Dito po kayo matutulog? Parang kami na lang po dito, mas maganda yata. Mas open po, ano? Galing, oh. Ay. Ito po yung kanilang room. Naayos pa po. Kanya-kanya rin pala silang panahon. Ah, toothbrush. Yan, sa inyo wala. Dito muna kami, sir, sa ano, likod. Mag-ikot-ikot. Wala. Ayan po ang kabahayan. Basketball court. Dito kayo nagadaan niyan pag ganun daan na. Saan? Doon sa likod. Sa oriental. Ah, ayun yung ano, yung tubig, oh. Naka-host naman pala siya, te. Hello! Ang laki rin ng tiyan mo, bebe. Hello po! Nako, nakahubad si Bibi. Ba't nakahubad? Malawak pa pala dito sa ano, mga ka-dragon sa likod. Ang daming pambahay. Patry nga ako daw, oh. Patry ako si ate, oh. Patry. Dali, kalaban, oh. Kami, dali kayo, dali, kalaban sila. Ano? Sali, ano kaya, deal? Ano? Ganda dito. Galing ah. Ay, nanalo ko ah. Nalo. Oo. Pang 3 points? Pang 3 points na. Wala. Dito lang mag-shot. Apakadali lang yan eh. Tingnan niyo, 3 points. Tingnan niyo ako mabuti ha. Kung paano mag-shot. Oh, di ba? Wala. Di ba wala? Ngayon, wag nyo na siyang tingnan. Ano? Sali kayo? Sali pa kayo? Tatlohan. Oh, sa amin yung ring doon sa kabila. Ano? Ano? Okay? Okay? Oh, ibig mo. Oh, di ba? Wala pa rin. Mag-isa na lang yan. Shoot ah. Oh, agawin mo na ba lang? Dali. Oh, saan ang ring, mami? Mami. Okay, 1 point. Ano ka na balon, ha? Sige na, kayo na. Tuloy nyo na yung laro nyo. Manood lang kami. Sige. Pahinga lang. Pahinga lang si Balon. Ano ay, kuya? Tanungin kita. Sa isang araw, ilang beses kayo kumakain? Isa lang. Ha? Ah, tatlo din. Anong kinakain nyo? Bigas kanin din? Saging? Balinghoy? Kumakain naman daw sila guys, 3 beses, kaya lang balinghoy nga lang. Pero ano, bigas din yung iba. Ilan kayo magkakapatid? 3. Pang ilan ka? Pang isa? Panganay? Ah. Saan yung bahay mo dito? Malayo? Malayo pa doon? Diyan? Marami pang bahay dyan kuya sa baba dyan? Marami pang bahay dyan sa taas? Punta ka ulit doon mamaya ha. Balik ka doon. Magkain ng sopas ha. Mag-aaral ka. Ha? Hindi. Ilan taon ka na? Ha? 9, okay. Yan ang libangan nila guys ang maglaro ng basketball. Yan.
Tuwang-tuwa kayo ha. Ibibidyo ko nga kayo. May nahiya. Hoy, di ba sabi ko sa inyo? Di ba sabi ko sa inyo, wag ikakalat yung pinagkainan. Ito oh. Oh. Oh, damputin, kunin ulit. Ito. Di ba sabi ko sa inyo, wag itatapon. Wag niyo itapon para ano, malinis pa rin kayo dito sa inyo, ha? Tago mo sa bulsa mo. Tago, itapon mo may sa basurahan. Guys, mayroong ano dito, oh. Tangkoy. Tawag sa amin nito is tangkoy. Yan, oh. Tagal ko na rin hindi nakakain ito. Para siyang upo, guys, pag kinain. Sarap yan.